something that'll give you relief. There's something that'll have what you need, what you need. Ayun, good morning mga katambay. Nakabili ako ng yung foldable na washing machine. Sobrang liit lang niya mga katambay, sobra. So tinatry ko na siya ngayong lagyan ng medyas. Ano lang kasi siya, pang mga small underwear o kaya mga medyas. Yun lang yung pwedeng ilagay, parang so sobrang liit. So tingnan niyo mga katambay. So ayan lang, maliit siya. So ikot natin sa 5 minutes. Start. Yan. Salang natin sa 5 minutes, iikot na siya. So maliit lang talaga siya mga katambay. So ayan, tingnan ninyo. Susukatin natin. Ang taas niya is halos halos isang dangkal lang. Ganyan lang. Tapos sakto lang, maliit pa sa sa isang balde na katuntaman, pero may din siya, may handle, so pwede siyang bitbitin. Pagkatapos pwedeng bitbitin para maibuhos yung nilabhan. So ganyan lang siya. May kasama na rin siyang may kasama siyang yung kanyang takip. Pwede mo siyang takpan habang umiikot. Tapos meron siyang pang dryer. Pag natapos ka na, gusto mong ipa-dry, ilagay mo lang to sa loob, lagay mo dito yung mga damit o yung mga medyas para umikot siya, may spin. So ito try ko siya mamaya. Pagkatapos na siyang umikot, try natin yung pang dryer niya naman. So nakita ko lang siya. So yan, maganda rin. So ayun mga katambay, nakakatuwa. Kahit dito sa loob lang ng kwarto, pwede kahit sa lamesa, pwede mo ipatong yung washing machine na to. Grabe ang liit. Pero tingnan nyo, tingnan ninyo yung yan, dito lang ako sa loob, sa kwarto. Kaya nga lang, siyempre iba rin yung yung malaki. Ito is talagang lang, ilang piraso lang yung mailalagay mo. Pero malakas din siyang umikot, Ayan, sa mga underwear, medyas, yun lang ang pwede niya So tinry ko lang kasi underwear ko tsaka medyas, kasi hindi ako underwear tsaka mga medyas, hindi ako nagpapalaba. So yung mga nilalaundry lang namin, pinapalaundry lang namin is yung mga uniform, yung malalaki, overall namin, yung mga overall, tapos mga t-shirt na ganito, shorts, yan, saka yung mga bed cover, bed sheets, kumot. So yun ang pinalalaba ko. So pag ganito, personal kong nilalaban. So nakita ni Mrs. yung foldable washing machine na so ayan, ayan siya, foldable washing machine. So maliit lang siya, talagang pang kwarto lang talaga mga katambay. So tingnan natin mamaya kung yung paano yung spin niya pagdating sa pagda-dryer. So balikan natin mamaya mga katambay pagka tapos na. Tingnan natin yung sa dryer naman. 2 hours later. So ayun mga katambay, tapos na siya mag-washing. So itatry naman natin ngayon. Nilagay ko yung
medyas dito sa kanyang spinner box. So i-try natin na sa pag-dryer naman kung okay ba yung ikot niya. So yan, sobrang liit lang talaga niya mga katambay. Yan lang. So hindi po ito paid advertisement. Gusto ko lang pong ipakita sa inyo na natutuwa kasi ako, sobrang liit nung washing machine na to, tapos foldable pa siya. So mamaya pagkatapos ko, papakita ko rin sa inyo, ibabalik ko siya ulit sa pagka-fold. So ipo-fold natin siya ulit mamaya. So i-try muna natin siya ngayon sa dryer. So press lang natin to, yung button. So ayan, parang ini-spin niya lang para matanggal lang yung basa yung ano. Okay din. Para siyang laruan. Para ka lang parang naglalaro. Sinubukan ko itong yung nabiling washing machine na maliit, foldable. Ayos ba? So ayan, ganyan siya umiikot. Hintayin na lang natin siyang matapos, tapos balikan natin mamaya. 5 minutes later. And so ayan, tapos na tayo maglaba. So ipo-fold natin. Tingnan ninyo kung paano siya i-fold mga katambay. So ganito lang, papakita ko sa inyo. So yun, ganun lang siya. Tapos balik natin yung takip. Ayan, okay na. Sobrang lang siya, sobrang liit lang. Ayan lang yung size niya. So ayun, salamat mga katambay.